again, Dayan, and welcome back to my channel. And for today videos, dadalhin ko po kayo sa Duomo Cathedral. Ipapakita ko po sa inyo kung ano meron sa loob at kung ano meron sa rooftop at kung ano po ang meron sa basement. So, I know that everybody's dreaming na makapunta dito sa Italy, especially po sa Milan. Duomo Cathedral kasi, you know, ang ganda ng church na ito. It's my dream before and it become dream come true. So, ipapakita ko po sa inyo kung anong meron sa loob. Stay tuned! What's up everyone and welcome back to my channel! Today, pupunta kami dito sa Duomo sa loob at saka sa taas. So, I'm going to show you inside kung anong meron. So, let's go! Okay, so bawal po ang walang kamay ang damit. So I'm here. Nasa loob po ako ng cathedral today. It's an honor for me, of course, na makapasok dito. And it's dream come true. Syempre. So sobrang ganda po niya. And sobrang na-amaze ako sa sobrang ganda. Ang laki. Sobrang laki po. Super. So, and every corner may mga statue, ang tawag dyan. Statue everywhere. Sobrang nakaka-amaze po. So, I'm going to tour you around, guys. Basta doon ang kwarto.
I don't know what to do the camera. Nakikita po ninyo ang daming pera. And so, dito po sila nagbabaptize ng mga nakaraan. Like, I don't know how many years ago. 1,000 years ago. Dito po sila nagbabaptize. 1,400 years. So, dito po sila nagbabaptize ng mga bata, ng mga tao. And, what's up everyone? And, nandito po kami sa taas ng Duomo. And, here you go.
And so that is the Duomo Cathedral, guys. As you can see, it's super beautiful po. Syempre, everybody's dreaming na makapasok po sa loob. So, kung gusto po ninyong bumili ng ticket online, you can buy it in www.duomomilano.it. Or kung gusto naman po ninyong mag-walk-in, pwede po kayong bumili dun sa gilid ng Duomo. And magbabayad po kayo ng 15 euro. Marami pong included yun. Kasama po sa 15 euro na binayaran ninyo ay ang inside the Duomo, sa basement, sa rooftop, at saka, and kasama din po doon yung clock tower, which is the small one, which is this one. And kasama din po dyan ang museum. Kung kayo po ay mahilig sa museum, worth it na worth it po ang binayaran yung 15 euro. So, pwede kayong bumili online and pwede po kayong mag-walk-in dyan sa gilid ng Duomo lang po kung kayo po ay turista dito sa Milan. And of course, hindi po masasayang ang binayad ninyo dahil everything is worth it. Ang ganda po ng Duomo, ang ganda po ang loob ng Duomo. As you can see it in my videos, super beautiful at saka super laki, super talagang maganda. So, that is the video for today and thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel and goodbye! On the first page of our story.